ulat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Yan po sisimulan na po natin ang third Apple Draw para sa araw na to na may draw number 3270. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Ang ating first winning number, number 36, 36. Ibabalik po natin ang piling numero para mapasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Ang second winning number, number 27, 27. Ang number combination para sa ating third draw ay parang to ay 36, 27 sa quarter. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Muli si John Cravladines, nagsasabing PCSO, lumurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for March 2025, 8:45 p.m. now are numbers 36 and 27. 36, 27 in exact order. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo.
Let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao.